Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. So, today is Monday at alam naman natin hindi ba na Monday ang unang araw ng linggo. So, sabi nga nila, kailangan sa unang araw ng linggo, kailangan nating magsipag para sa ganon hanggang matapos ng linggong ito ay very productive ang bawat isa sa atin. So, and also every Monday, yan yung schedule ko talaga for me to give instructions sa aking mga students, not only students, of course, pati yung mga kapartner kong mga magulang na siyang nag-a-assist ng pag-aaral ng kanilang anak sa kanilang mga bahay. So, ngayong maghapong ito, yun lang naman yung naging activity ko wherein nakipag-communicate ako sa kanila through group chat. Yung iba, text call, in-instructan ko na sila kung ano yung mga dapat nilang gawin sa buong linggong ito. And tomorrow is another day, of course. Mag-start na silang magsumagot ng mga tasks nila and nandito lang naman ako para sagutin yung kanilang mga questions and clarifications. So, ayun nga, katatapos ko lang maligo and it's already 5:15 p.m. So, beyond na sa oras ng trabaho. Kaya, it's time for me to make vlog. So, ito ako ngayon. Kasama niyong nagvo-vlog. And for our today's video, may isa akong very generous friend na nag-message sa amin ni Louie. Sabi niya, kunin na daw namin yung gift. So, very unexpected yung gift na ibibigay niya sa amin. And very excited din akong makita ano mga ba yung gift na yon. So, ngayong hapong ito, papunta kami sa bahay ng friend namin para kunin yung gift. So, actually, yung friend namin ay wala dito sa Pilipinas. So, pinasuyo lang din niya sa isa pang naming friend. So, kung excited kayong makita kung ano ba yung gift namin na matatanggap namin, we are also very excited. Kaya samahan nyo kami na kunin ang gift na to and later on, we will unbox that. If you're excited, we are excited as well. So, samahan nyo kami. Let's go! Pasensya na, nakalimutan ko na kasi sa mga Ready na akong i-unbox. Thank you! Hi guys! So finally, nandito na tayo sa bahay and time check, 8:25 p.m. na. So I know you are excited to see ano bang laman ng gift na aming pinick up kanina ni Louie. Since very excited din akong makita kung ano ba to, Dad, give it to me. Give it to me. Ayan. So, there you go. Gusto niya, diba? So, kung gusto mong magka-gift ng ganito, maging mabait kang kaibigan. Okay? So, thank you very much sa aking friend, but I will not mention her name pa sa ngayon. So, let's start to unbox this gift. So, kanina, nga pala, hindi ko agad talaga, so wala talaga akong idea anong laman nito. Kasi nung inabot sa akin to nung kapatid ng friend namin, hindi ko talaga chinek o hindi ko sinilip kung ano. Basta tinanggap ko lang, then sinakay ko agad sa kanina, sinasakyan. So, ngayon talaga, ito pa lang yung first time na makikita ko ano nga bang naman ng plastic na to, ng green plastic na ito. So, ready na ba kayo? Since you are ready, I am ready as well. Okay, ready? Ready ka na? Okay. So, ayan. So, yan. Blackstone. Blackstone ang kanyang box. Pero wala akong idea, to be honest. Ano nga ba ang mga product ng Blackstone? Wala akong idea. So, buksan na talaga natin siya. Huwag na magpatuntik-tuntik pa. Ah! Wow! Finally! O, diba? Wala akong masabi. Wala akong masabi. Wala akong masabi kasi matagal ko ng pangarap magkaroon ng ganito. Matagal ko ng pangarap magkaroon ng ganito. Pero buksan pa natin. Para alam natin kung talagang ano bang laman nito? Diba maraming minsan pag ganyang mga exchange gift, yung ina-expect mong gift, diba ang ganda ng box, ganyan. Tapos pagbukas mo sa loob, hindi pala yung laman ng box, I mean yung picture sa box, yung laman ng gift, diba? Kaya, buksan natin. Alright, ready?
ganda! Talagang siyang siya. Wait lang. At medyo malaki kasi siya. Talaga naman. Okay, number 1. Tadada! Favorite color ko to, red dati. Pero okay pa rin. Ganda. Hello. May ganito na ako. Wait lang. Pangalawa. Ay! O, diba? Napaka-clumsy ko talaga. Isa pa, hindi ko pa nabibinyagan. Sira na. Tadada! Ayan. Ang ganda. Ang ganda ng kulay. Diba, di? Ganda. Thank you. Hindi lang pangalawa. May meron pang laman. May takip. So ito yung takip nung maliit na ano ba to? Pat ang tawag dito. Pat ba ko? Ayan siya. Diba? Ang ganda. Pang mayaman, bagay na bagay dito sa kusina natin. Lagay natin dito. Diyan ka buo. And also, ito. Ito yung takip niya. Takip naman nitong isa. Diba? Ganda ng color. Tingnan niyo yung loob niya. Non-stick. Non-stick to, no? Oo, non-stick. Ganda. Oh, ganda. Lagay muna natin dito. Meron pa. Dalawa yung nakita niyo, right? Meron pang isa. Wait lang. Ano ba buksan to? Yung ko sirain yung plastic. Diba? So, ayan. Ito. Ganda. So, pag nagluto ka ng siguro pang maramihan, pwede mo nang gamitin. Ayan. So, ito yung takip niya. Parang nai-speechless ako. Parang hindi ko alam kung ano sasabihin ko kasi beyond my expectation. Talaga naman. Ay, thank you very much. Ang ganda. Isa pa. Meron pa. Pang-ilan na to? Tatlo, pang-apat. Pang-apat. O, diba? Meron pang isa. Tadan! So, dalawa. Ayan. Mapapalitan na yung Mapapalitan na yung non-stick pan namin dyan. Medyo matagal na rin kasi yun. Nabili ko pa yun. Isang peraso lang yun na binili ko. Worth 500 pesos yata sa SM doon. So, ito yung pang-apat na to. Pang-apat. So, wala na. Wala nang laman yung box. So, meron tayong ilan? 1, 2, 3, 3, and 4. Alam, baka mabagsak po. Okay, so ang tagal kong pangarap magkaroon ng ganito. Diba? Instant. Talaga pagpabait ka. Thank you very much kay Aiza. Thank you very much for giving all this. Talagang bagay na bagay dito sa amin. Actually, alam nyo, simula nung naging pag-asawa kami ni Louie, hindi man ako o hindi man kami bumili ng mga ganitong klaseng gamit. O bibili man kami, alam mo yung pag may, kunyari, fiesta ng Tarlac, sa mga bargain, ganun. Yung pwede namang magamit, pero hindi ako maggagastos ng ganitong, hindi ako gagastos ng malaki just to purchase such stuff like this, no? Kaya talagang matagal ko ng pangarap magkaroon. And ngayon, thank you kay Aiza. Kasi, tinupad mo. Ano to, wish ko lang. Wish ko lang yung naging serye ng vlog natin. Tinupad mo yung, yung pangarap ko, di ba? Feeling ko tuloy talagang housewife ako, Aiza. So, thank you very much. Ayan, montage ko naman, babe.
to ay actually galing ng UAE and then siniship nila dito sa Philippines. No worries kasi they follow guidelines sa pagsasanitize ng mga items na dinideliver nila sa kanilang mga customer. So, safe na safe tayo doon. So, kung gusto niyo ng smooth transaction at fast transaction, ilalagay namin sa description ng video na ito ang kanilang mga social media accounts. So, napaka-friendly nila and accommodating. So, PM nyo lang sila. So, thank you very much again, She Cooks, for giving all this. Again, this is our first cookware set that we have. So, rest assured na alagaan namin to. Baka nga hindi ko pa magamit. Kasi sabi ko nga sa'yo, first time, di ba? So, ingatan namin. So, thank you very much, She Cooks. Thank you very much, Ice. So, I hope you enjoy watching our video. So, don't forget to like, comment, of course, share, and click the subscribe button. Plus, you have to click the notification bell para lagi kayong updated sa aming more videos na gagawin. So, once again, thank you very much for watching our vlog. So, till next video!